So, ayan. Tayo po ay live tayo. Okay. Bakit black and white? So, kailangan natin mag-black and white ngayon dahil nga ay matulog sana ako ngayon. Pero, kailangan nating magtrabaho. You're the reason why the two of us. Kay Angel pala tong nabit-bit ko. Mali pala yung pinasok ko. Angel, saan ka na, Angel? Mali yung napasok kong live. Okay lang. Pambihirang kasaysayan na to. Pambihirang kasaysayan. Uy! Ba't may pumasok na ano naman? Wala naman akong binabang hagdan. Si Kalolo to ba? Ikaw ba yan, Kalolo? Ba't ka ba kasi nagtatago? Uy! Lumabas ka dyan. Huwag kang magtatago. I-drop ko yung Chong Aaron. Ipin natin yung upcoming live natin bukas. Part of me. Oh. Naging party ba ako ng buhay ninyo? Charot. Pijing! Kalolo, where are you? Hindi ba ako naririnig? Nagtataka kayo kung ano ako. Waray. Anong waray? Kuya, hindi ka na. Private. Naku, kumanta ka dito sa live ko kasi wala tong ko. Kailangan ko pang mag-send doon kay boss ko na bilhan niya ako ng V8. Pambihirang kasaysayan na to. Ang nakaka-bored talaga pag hindi ka makakanta. Kahit man kahit man pangit yung boses ko. Pero gusto kong kumanta talaga. Kahit walang nakikinig, di ba? Dami namang nag-notify sa ko eh. Eh, malapit na tayong mag-end pala dito. Chong? Mo to, yung lahat ng mga nandito sa loob ng natin. Ano gagawin? Ilipat mo dun sa bago natin. Yeah, Sa bagong StreamYard ba? Ilagay mo dun. Amarong P143. Hello, my friends. Yung mga ipik-ipik dyan ba? Sige, hindi. Mamaya, hindi ko pa sila hindi ko mailagay kasi kailangan nila mag-sign in. 1,880. Okay, sige. And Amar, can you please connect on the Di ba sa top? lumang StreamYard to, Madam Haya? Oo, sa luma yan. Dito sa isang cellphone ko yung bago. May isa pang naka-settings dyan para sa atin mamayang gabi.
After Hmm. 2 hours lang tayo dito kasi dinala ko si Angel. Then Ah, mamayang gabi pag available kayo ni Langga, Labs Me, pwede ah, niyong i-open ha. Pero parang yung available ako mamaya kasi parang may dinner si Sir sa labas. Hindi ako mamaya sasama. na lang, oo. Walang problema dun. Mm. Hello, Amar, Oh, Rongpi143. Can you please connect on that app, my dear? And that is for our guest co-host, Chong Aaron TV. Thank you. And then later on, I 'di will ba pin your link. putol-putol, Okay? Madam Honey? Ha? 'Di ba mahina? Hindi ba putol-putol ako, mahina ang net? Hindi. Maganda yung boses mo ngayon kasi nagsasalita ka lang. Mahina kasi hininaan ko pero okay yan. Ah, hmm, Sana si Kalolo. Sakit ng mata ko sa kakatipid dyan sa mga maliliit na lugar. Ang hirap talaga ano, pag magkaedad ka na tayo. hmm. Naramdaman mo na rin ba yung sakit ng mata or wala Ano pa? ang mahirap sa edad? Hindi kasi sabi nila pag nagkakaedad marami nang nararamdaman, sakit ng mata, Araw-araw. pananakit ng ulo, ha? Sa mata Hindi mo ang pa problema ko kasi hindi mo ako'y pa live ako, eh. naramdaman yung pananakit ng ulo? Kahit gabi. Kasi sa Sa akin ulo, parang sa mata ko daw yun. pagka yung mata mo ay hindi maayos, masakit Kaya nga sa ulo. yung isang mata blurred na hindi na siya masyadong Sakit sa nakakakita. ulo, Pero tignan yung mga maklaro ko pa nangyayari sa naman pag may paligid okra kasi akong nakikita. Ha? hmm, hmm. 'Di ba talaga naman 'di ba talaga naman masakit sa ulo tignan mga nangyayari sa paligid, Correct. No, isa din 'yan 'no na nakakasakit sa ulo. kaya masakit sa mata. Ah, Rekta, alam mo Rekta, Reka Family Vlogs, Reka mahirap, eh. Amarogen. That is not your link. That is not your what's called this. Your channel, okay? Can you please bring your own channel? You need to bring that is not yours. Although kung gusto mo lang naman talagang tumulong, why not? But you can to ask a permission to the owner of the live streaming, okay? You cannot be dropped already. Ano kasi yung mga tao na to nagda-drop ng mga bahay, hindi naman sa kanila. Hindi naman siya naka-live, pero hindi sa kanya. Kasi ang sa kanya 1,380. Din yung binaba niya Mm, 18,000 na. 18,000. 1,888. ibang bahay, Kaya ibang bahay yung binaba niya. Bakit nasira yung din amin ihahad ko sana. naka-mute? Amar, please stop dropping your link any live, ha? Because I see also the live of our friends Jerry Vlog TV. She has already live now, and then you drop again that your link there. You know? Nandun ako kay Jerry Vlog, nag-drop din siya ng link na yan. Nakakaloka. O ano na, kakanta ka? Hindi ka busy ngayon? Himala. Hindi,
Himala ka ngayon, hindi Mag-usap-usap ka lang tayo busy. kasi ano Aray ko, mama ko. baka mamaya kung alam mo naman dito Mamaya. kung kailan gabi. Nalalamig na Alam mo naman. naman dito 'di ba kung kailan gabi? Nagkita kami ni Sis Ina kanina, Alive, dito, alive, malapit sa bahay. alive forevermore. Gabi na dito, ang gabi. Gabi. Gano'n naman talaga ang Middle East. Ginagawa nilang umaga ang gabi. 'Pag umaga Nagpuputol-putol nagsisipaguran ba sila, ako? 'di ba? Hmm. Di mo amin ang damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Anong title niyan? Mag-akapela nga ako. Balang araw, Anong ang title niyan? dalangin ay mayakap kang Ay muli at mayakap at muli at maangkin. magising. Charot. At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap kita? Charot. Hinahanap ba talaga? Ang Ikaw unang pa pag-ibig, hinahanap mo ba yung rin, unang ang pag-ibig? title niyan, Ikaw Pa Rin. Ah, ikaw Hinahanap pa mo yung rin title, ang nais ko. ayun na, Ikaw Pa Rin ang sagot. Tawad ba ako? Oh, ikaw pa rin. Muli't Oh, 'di ba? muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita o giliw ko. Kakanta-kanta na nga lang tayo dito. Kung ano-ano na lang, no? May Kasi, tatanong ako sa'yo Madam Michelle, sige magtanong ka magtatanong lang. ako sa'yo. Ay, dapat Ano ang karaoke. gagawin mo? Hindi, halimbawa, 'di ba sabi mo hiwalay na kayo ng asawa mo, ba't may music pa? 'Di ba sabi mo hiwalay na kayo, tapos Ano? kayo Ha? Di kita narinig. putol-putol? Okay lang. Ayan, okey na, naririnig mo na ako, Sounds? asawa mo. Walang sounds. Boses mo lang. Ayusin mo kasi kakanta-kanta lang ako ng acapella. Wala akong magawa. Yung isang live ko nung nakaraan na umakyat si It's Me Retro, dinelete ko. Alaala na iniwan mo. Kapag iniisip ko, nalulungkot ako. Nagtatanong kung bakit iniwan mo. Bakit tayo'y nagkalayo? Alaala ng ating mga nakaraan. Kapag kapiling ka, anong ligaya ko? Hindi pa ba sapat
ang pagmamahal ko. Bakit tayo nagkalayo? Ating isang isip, ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako sa akin. At kung nasaan ka man, sana'y maalala mo ating nakaraan. Nalalaman kong mahal mo pa rin ako. Kahit tayong nagkalayo. Ating isa-isip, ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako sa akin. At kung nasaan ka man, sana'y maalala mo ating nakaraan. Nalalaman kong mahal mo pa rin ako. Kahit tayo nagkalayo. Nahulog pa. Ating isa-isip, ganyan talaga ang pag-ibig. Huwag sanang limutin mga pangako ng pag-ibig. Huwag sanang limutin, ganyan talaga ang pag-ibig. Ganyan talaga ang pag-ibig. Ganyan talaga ang pag-ibig. It's your turn, Chong. Anong nangyari sa mukha ko? Ready ka na, Chong? Tinawag na naman siguro siya ng Madam Angel X. Where are you? Amar, can you please connect on the top? If I see you there, okay, I will pin your link. Okay, understand? Can you please go on the top? I will drop the link. I will pin the link on the top. Why you did not connect? You are always dropping your link, but that is not yours. Why? Be fair, guys. Be fair. If you want to need a help of anybody, or if you want to make a lot of friends to connect you, you need to go back and everyone to connect what you need. Like that. It's not only your channels. Okay. And also, that is not your links. Because I go to channel on your YouTube, on your own YouTube, I did not say. It's different. Riggs TV Vlog, make a live shout out, Riggs. Please proceed on the top. Then later on, I will pin your pin. Okay? Your link. Ang hirap naman kasi nito. Make a live shout out to all. Hello, Riggs. Riggs TV Vlog. Your link. Hello, shout out. Riggs, can you please drop your link? I will. Hello, Riggs. Sa wakas, nakadalaw din sa live ko si Riggs. May ano ka? Magatdam Hydroramon. Ano to? Nakita ko yung upcoming premiere mo to. Premiere na. Dito ako sa 45 hours. Sana ko lang laki ng thumbs up. I-drop mo dyan, Regs, i-drop mo yung upcoming premiere mo or ako na yung magda-drop. Lang po guys, tulungan po tayo. Kung ang hirap kasi mag-English tapos may mga Bisaya tayong kasamahan dyan. But we know, either naman Bisaya or English, diba? If you understand what I mean. So we need to coordinate, guys. Like
to you, Mr. Amar Rongpi 143. If you want some people to mix your friends, you do it. Grabe yung net ko. Naririnig mo ako? Oo, naririnig kita. Grabe yung net ko ba? Kahit pala sa araw, ganun pa rin yung net mo. Oo, sa yung laptop Baka kasi. malayo nga siguro yung yung connection, yung kwarto mo sa router. Kasi yun pag ang yung Malayo, ha? malayo talaga. Nasa loob, labas ako ng bahay sila. Nasa Pag loob. nagpalagay ka ng router sa kwarto mo, Mahirap kasi. Mahirap ganun kami dati sa Saudi rin ako. Nire-request namin na kung pwede maglagay ng router na malapit sa kwarto namin. Kaya nilagyan doon banda para makaka-connect kami kahit nagpahinga na. Kasi hindi naman pwedeng magtilibabad ka doon na kasama sila, di ba? Mas different talaga yung nandun ka sa kwarto mo kasi magagawa niyo ng pamilya mo kung ano yung mga ano ninyo usapan. Thank you po sa 3 million in the house. And also, says Angel is live, guys. Can you please support to Angel? Anong nangyayari sa channel ni Angel? Katulad din kay Daddy? Saglit lang ha. Ang yung kang ano ba? Tom, si Tom and Jerry kasi yung nabasa ko, kaloka. Nahulog na naman si Aaron. Yung kay Angel ba? Ano nangyari sa buhok ko? Yung kay Angel X is na-strike din? Wala na pala yung kausap ko, pambihira na to. Ito lang to nagla-live tapos gumagala. Ano talaga yung tao to? Uy, magseryoso ka nun sa live mo, kakaloka ka. So, ipipin ko na po tong kay Guys, patamsak naman po. Sa mga silent viewers ko po, patamsak naman po dyan sa nakapin. Dikitan nyo na lang din, no? Mag-lipstick nga ako kasi parang ang putla-putla ko. Sa harapan mo talaga ng kama. Sasawayin na naman ako ng 1,000. Diba? Hindi na ako. Kanina para akong, laspag ko, para akong sinabunutan ng 10 tao. Sinabunutan talaga. Ano nangyari sa buhok ko? So now, ako na lang po ay nag-iisa dito sa aking stage. At sa gusto pong umakyat, guys, ako po ay magbababa ng mahiwagang hagdan namin ng StreamYard. Saan ka na, Chong? Hindi pa kita natanong sa mga tanong kung gusto kong itanong sa'yo. Huwag kang bumalik ka dito. Bumalik ka. Ano nangyari dito? Tama na ba yan? Okay na ba yan? Ay, ito ba pala nababasa? Alaala ng ating mga nakaraan. Sana kung may nakaraan. Ano ba nangyari sa'yo? Panay ka, talon.
Ako'y naiiba. Nandito na po ang ating guest co-host. Dahil lang katulad mo. Maritisan. Yan. Maritisan talaga. Hello, Marie. Kamusta Ang na hina ang mo. buhay mo, Marie? Mahina ako. Parang hina ng dating ko sa'yo. Naka-bloat lang ako. Mahina pa rin. Mahina pa. Lakasan mo konti. Lalakasan ko ng konti. Ganito ba? Malakas na ba yan? Yung lakas ng tibok ng puso mo. Eh. Try ko na yung Bluetooth. Naririnig mo pa ako. Pangalawa na po siyang nalalaglag. Ano pa kayang pangatlo nito? Guys, pa-support naman po sa Nakapin. And pa-share naman po sa community, guys. Mr. Riggs TV Vlog, pa-share naman po sa live natin, no, para po tayo ay dadami. At marami pong makakarinig sa ating maritisan ngayon for today. Hindi naman talaga totally marinisan sa ibang tao, kundi magmamarites po tayo sa buhay ko po, sa buhay po ng guest co-host ko. So kami po ngayon ay mag-uusap through heart to heart. Heart to heart talaga. Naririnig mo pa ako? Oo, naririnig na kita. Hello? Yes, naririnig kita, my dear. Salamat naman, my dear honey. And Riggs TV, baka pwede kang umakyat dito, Langga. Nandyan po wala ang kasing script. kakantay. So ngayon ay ano? May tatanong ako sa'yo ngayon. Halimbawa, hindi pala halimbawa. Di ba ikaw gaya mo? Wala na kayo, kamo. Oo, sige. Pag-uusapan na naman natin, guys, kasi yun nga. O sige, ngayon, kung wala na kami nakilala kang anong tanong mo? May nakilala kang guy. May nakilala. Naging kayo. May makilala akong guy. Oo, tapos naging kayo. Naging kayo. Ngayon, siyempre, settle ka na gusto mo nang kayo na siya na talaga makakasama mo. Ngayon, pumapasok mo sa eksena at yung ex mo, di ba siyang legal? Yung ex mo, siyang legal. Ngayon, pumapasok mo yung eksena yung ex mo. Anong gagawin mo? Siyempre, paglaban ko ito ngayon kasi napamahal na ako sa kanya. Ba't ko pa babalikan yung ex ko? Ex na nga. Ito nga ang sitwasyon. Yung ex mo ang legal. Tapos yung bago mo ang illegal. Anong aksyon ang gagawin mo para hindi na yung makapanggulo yung ex mo? Siyempre naman, pag-uusapan nyo yun. Actually, naghiwalay na kayo kasi nga ex na, di ba? So, siyempre, kung sino man yung bago mo sa buhay nyo sa isa't isa ninyo, kasi pareho na kayong mayroon na rin, bagong pumasok sa buhay nyo. Yun, pag-uusapan nyo na, wala na. Halimbawa, bibigyan kita ng isang magandang sitwasyon. Wala siyang, bamat ng babae siya, halimbawa, ng babae yung ex mo. Pero, wala siyang kinakasama. Ngayon, ikaw ngayon ang meron. Tapos, etong yun siya. Nakakuha siya ngayon ng dalan para iyan sa'yo na, siyempre, legal siya, di ba? Kumbaga makipagbalikan sa akin yung ex ko. Hindi, parang lalabas ngayon, ikaw ngayon ang may ginagawang kalokohan dahil may kinakasama ka ngayon Tapos siya wala. Ngayon, manggugulo siya ngayon.
Anong gagawin mo? Depende siguro yun kasi 'di ba nagawa ko naman 'to ngayon, nagmahal ako ng bago, nang dahil lang din sa kanya. Hindi, Kasi ano nga ang ano, ito nabuo, hindi eh, mo kung sa kita ko wala sila yung ganyang hugot, Madam Honey. Ang tinanong ko, anong steps ang gagawin mo para hindi siya anong step ko para hindi siya manggugulo sa buhay ko? Ayusin mo kasi yung mga tanong mo, uy, parang naguguluhan ka rin, eh. Hindi ako naguguluhan. Ito nga ang sitwasyon, bibigyan kita ng magandang sitwasyon ha. Oo nga. Yung ex mo, Ayusin mo kasi bagamat nandiyan si Reg nagloko sa at baba, oh, nakikinig. nambababae. Ah, sino? Nandiyan si Rex TV Vlog. Yung ex, o halimbawa yung ex mo, legal mong asawa, Na dumating pa si bagamat Gilbert. nagloko, eh, wala siyang kinakasama yon. Ngayon, ikaw ngayon ang meron dahil meron kang nakilalang bago. Oo. Ikaw ngayon ang meron, di ba? Ngayon, So it means settled ako na kayong ngayon ang dalawa, lumabas nitong na bago mo. nagkakamali sa relasyon Iyon, namin. No, it's oo. not. Yan, No. yung sinasabi Para ko. sa akin, Ano ang hindi, gagawin mo ngayon? no, para sa akin, hindi yun na hindi yun siya, parang hindi ako nahihirapan. Bakit ngayon na yan, dumating na yan siya nga ngayon, tinanggap ko yan yung nakipagrelasyon ako dahil nasaktan ako sa ex ko. So Hmm. hindi na kailangan na ipaliwanag ko pa sa kanya kung ano man yung mga ibabato niya sa akin na, oh, ikaw na ang nagluloko ngayon dahil meron ka ngayon at ako wala. No, it's reasonable kasi 'di ba nangyayari ang ngayon dahil yung nakaraan mo nga ay nasasaktan ka. So gusto mo lang maka-let go, gusto mo lang makawala sa mga masakit na naranasan mo, gusto mong maging masaya para sa bago mo. Hindi. Ano ang gagawin mo? Tinatanong ko. Kasi halimbawa, gumawa siya ng acts legal. Namin na, Yung asawa ko, maging malaya ko, sa may isa't isa, wala kinakasama. nang Oo, bulutan, lalaki. wala nang pakialaman. Nakakausap Hindi, ko pa naman yung ex ko kanina. Shout out kasal pala pa sa rin ex ko. kayo. Kasal pa rin kayo, Madam Hani. Kasal pa rin kayo. Kasal is Yung mga kasal. Alam mo, sasabihin ko sa'yo yung totoo ngayon, ha. Kasal kami ng asawa ko, pero friend kami ngayon. ba? Friend kami ngayon. Hindi. Binigyan nga kita ng ano eh. Kung ano ang gagawin mo. Mas maganda mag-email lang. Oo, halimbawa, hindi man ikaw yung nasa ganung sitwasyon. Kung ikaw yung nasa sitwasyong ganon, kasi ikaw okay kayo eh, di ba? Anong gagawin mo? Kaya nga tinatanong tayo, ikaw ang tinatanong ko, anong gagawin mo? Yung ikaw, okay ka. Okay kayo eh. Di ba? Okay ang agreement nyo, okay ang ano. Yung sitwasyon binibigay ko, paano kung ikaw ay malagay sa sitwasyon na yung asawa mo, yung ex mo, ay walang kinakasama. Tapos biglang ikaw may kinakasama. Ano ngayon ang gagawin mo? Siyempre sa akin siguro parang hindi yan siya hadlang. Hindi hadlang sa akin. Yung nagkakaroon siya ng relasyon or either sa akin. No, hindi. Parang hindi mabigat sa akin. Hindi ko kailangan maghanap ng paraan kung anong gagawin ko para masaya siya o masaya Hindi ako. hadlang, pero Hindi ako sa gagawa legal ng na, paraan para sa hindi usap legal, problema namin yan. No, sa hindi ko usapang hindi legal ko kasi, bibigyan ng dahilan. kasal Either man kayo. sa amin kung pareho kami, kung siya man ang mayroon o ako man ang mayroon, hindi ko ginagawa ng dahilan yun kasi wala na, tapos na eh. Tapos na, napag-usapan na, yung binigay na Oo natin nga, yung kalayaan kaya sa lang, isa't isa. ano naman sa Pilipinas, pagka usapang legal at usapang papel, Depende yun, ang Chong. kasal ang Depende sa usapan nananatiling. kasi may kanya-kanyang buhay na kayo. I-sample ko lang yung nangyayari sa buhay ko, ha. Kasal kami ng ex-husband ko. Sige. Then, naghiwalay kami 2009 pa. Then, 2018, nagparamdam siya, naghumingi ng tawad, ganito, ganyan. Kasi,
parang nagsisisi na daw siya sa mga nangyayari na hindi daw dapat ko mararamdaman yung mga sakit na yun. Kasi alam niya talagang nasasaktan ako kasi para bang sinabi ko sa sarili ko before Kaya nung ba siya pinakasal. nagramdam kasi gusto niyang bumalik sa'yo, gano'n? Sabi kong, ito na yung lalaki na makakasama ko habang buhay. Pero dumating sa point na parang dumaan sa amin yung bagyo na yun, ito na nga ngayon na nagkahiwalay kami, dumating yung anak namin na yung malaki na parang nasa gitna yung anak namin na siyempre nasasaktan ako kasi hindi ko ini-expect na mag-broken family yung anak ko kasi na ganon ako eh. Ganon kami ng mga kapatid ko, yung sa parents namin. Kaya sinasabi ko sa sarili ko na hindi ko gagawin 'to para lang sa anak ko. Kaya nga ilang beses nung nangyari yon na nalaman kong may babae siya, pinagsiksikan ko pa rin yung sarili ko dahil ayaw kong mabilongs yung anak ko dun, yung mga naranasan ko. Pero wala, hindi nag-grow. Nasasaktan at nasasaktan lalo ako. Mas nasasaktan yung anak ko na nakikita nila sa amin na hindi naman kami totally na nag-argue, nagtatalo sa harap nila. Nag-uusap kami in private, nagsasara kami sa kwarto, ganito, ganyan, pag-uusapan ng ganito. Pero walang nangyayari. Actually, pinuntahan ko yung parents ng babae, nag-usap kami lahat doon. Alam mo, ginawa ko pa talaga yung lumuhod ako sa harapan nilang dalawa. Nagmamakaawa ako na kahit yung silipin man lang kami paminsan-minsan para 'pag time na hanapin siya ng anak ko na, "Saan si papa?" Oo. Ganito, ganyan. Nandiyan man lang siya. Yung hiningi ko sa kanya before na New Year at saka Pasko or birthday ng anak namin magpakita man lang siya, yun lang talaga ang hiniling ko sa kanya pero nadadala siya sa sulsol ng babae. And then, sabi ko obligasyon mo kasi anak mo rin yan. Kahit yun man lang, araw-araw magkasama kayo, kami wala. Yung totoo kami, dapat kami yung nandun siya sa amin kasi kami yung legal, di ba? Pero iniintindi namin yung sitwasyon kasi may anak silang maliit. O sige, kami nagpapaubaya kami na sige ganun kasi para lumaki yung bata na nandun katabi yung papa. So, sinong nasasaktan? Kami. Pero nag-a-adjust kami, iniintindi namin yung sitwasyon. So ngayon, sabi niya, sorry kasi nagsisisi ako sa mga nangyayari na hindi ka deserve na saktan, sabi niya gano'n. Sabi ko, ngayon mo pa sinabi yan, saan yun dati nung mga panahong kailangan kita, sabi ko. Saan yung mga panahon na hinanap kita pero wala ka? Yung ganong point, di ba? Hindi naman siguro sa sinabing kinasusuklaman mo na, pero yung sakit dito sa dibdib nandun, hindi nawawala yun. Nasasaktan ka, babae lang din kami. What if kung mangyayari sa inyo kung kayo andito sa sitwasyon ko? Kakayayanin nyo kaya? Di ba? Sakit kaya? Uy, ba't di ka na kumibo dyan? Good evening, I'm watching Eh, from ayoko Japan. kasing saktan ka eh. Ha? Ano yon? 7 million, maraming salamat Ayoko po kasi sa inyo. masaktan ka kaya hindi na ako kumibo. Dikitan mo Regs yung ano ha, yung Gilbert Quezada, MC. Huwag mong dikitan yung pinasok ba ni Gilbert yung main channel niya? Kasi 'di ba, ang hirap, ang ano lang talaga yung consequence ng isang relasyon na kailangan handa ka. Nagmahal ka at handa kang masaktan. Um, Nagmahal ka at handa mong unawain yung lahat kung ano man yung parating na mga problema. Hindi lang nagmahal ka dahil gusto mong maging masaya, nagmahal ka dahil gusto mong makamit ang mga gusto mong mga kung ano man gusto mo sa buhay. Hindi. It's not para importante pala yung mahalin mo siya dahil kailangan mo siya, dahil mahal mo. Mahalaga siya. Yun pala yung importante sa isang relasyon. Kasi kung nagmahal ka lang sa isang tao dahil may kailangan ka lang sa kanya, no, walang mapupuntahan.
'di ba? Mas lalo mo lang sinasaktan yung sarili mo. Yung sinasabi nga nilang, tawag nito, yung nawala na yung partner ko, tumalon na naman. Gilbert, umakyat ka dito. Gilbert, halika. Grabe need ko. Papel lang yan, di mo madala sa kabilang buhay. Oo nga. Oo. Yun nga, totoo. Kasi nung time nga, kasi sinabi niya sa akin that time, 2015, pinatawag ko siya sa, parang, pinadalhan ko siya ng summon. Kasi nagbanta na siya eh. Ang dami niyang pagbabanta sa akin. I think galing ako nun sa Kuwait. Then sinabi niya na, pangit pakinggan sa tainga. Na parang ang makasarili na siya sa ginawa niya nung sinabi niyang papatayin na lang kita kaysa matikman ka ng iba. Ang pangit, di ba? So, one time, bumisita ako sa bahay. Bahay ko rin yun kasi yun yung mga napundar ko nung nasa Kuwait ako. So, yung sinabi niya na, yun nga, na word na yun, sabi ko, hindi na to maganda kasi nagbabanta na siya. Then, nung umuwi ako sa bahay kasi gusto ko sana siyang mag-usap ng one-on-one dun sa bahay para formal naman. Ayaw kong makipag-usap sa kanya dun sa bahay, bukay pa ata yung mama niya that time. Ayaw kong makipag-usap dun sa bahay ng mother niya kasi nga kinukonsinti siya ng mama niya. Then, yun sabi ko, pwedeng mag-usap tayo sa bahay. Ang ginawa niya, dala-dala niya yung tanduay na long neck. Tapos, kinorner niya ako sa kwarto. Mabuti na lang kasi nandun yung anak ko sa kwarto na yun. Kung siguro, yung time na yun na pag-corner niya sa akin sa kwarto, kung wala dun yung anak ko, sigurado talagang may mawala sa aming dalawa. Kasi, lasing siya, may dala pa siyang kutsilyo. Siyempre, lalaban din naman ako, hindi rin naman ako magpapaapi, di ba, na kasi nasa tama yung ginagawa ko. Sabi ko, ilang bisis kita pinagbibigyan, 1, 2, 3, parang gusto mong lahat pa ng daliri ko mabibilang ko. Pinagbigyan kita ilang bisis. Lumuhod siya, nag-sorry kasi nga nagsisisi siya sa ginawa niya. Sabi ko, pwede mo naman akong kausapin na hindi ka lasing. Yung matino ka. Kasi ang hirap kaya makipag-usap ka ng lasing. Bakit ka pinagbantaan? Gusto niya makipagbalik. Yun nga, oo. Galing na ako nung Kuwait nun. Sabi niya na, nag-message siya sa akin through text sa number ko. Sabi niya, mas mabuti pang patayin na lang kita kaysa matikman ka ng iba. Makasarili siya, di ba? Siya, ilang bisis siyang tumikim. Wala akong pakialam. Ini-ignore ko lahat ng mga sakit kahit nasasaktan ako. Wala lang, bidma ko lang. Basta yung priority ko before na mabigay ko lang yung kailangan ng anak ko, mapag-aral ko lang sila. Enough na sa akin yun. Diyos ko, kung makita nyo lang ako 2015, para akong butot balat, ang payat-payat ko kasi kahit nasa Saudi ako, sa Kuwait ako, wala akong cellphone dati na yung ganito, walang may camera. Na-allowed ako ng cellphone, yung keypad, yung 8210 yung cellphone ko. Tapos pagtatawag ako ng Pilipinas, lang siya, yung long distance, telepono. Bibili ako ng card, itatype ko dun sa telepono, yon ang namin. Din yung na lang, ikaw ang bumubuhay. Din yung time na nga, ayun, umuwi ako sa Pilipinas, yun. Oo nga, nagbago. Sabi, gumanda ka konti, pumuti ka. O siyempre, ganun na siya, naglalaway na siya. Naglalaway. No, kasi 'di ba, pag pumupunta ka ng abroad, parang iba yung kutis mo na nandun ka lang sa Pilipinas. So, then parang yung sinasabi nila pag hindi daw nadidiligan parang mag-bloom. Pero hindi ako as in nag-bloom nun, pero stress ako, pumayat ako as in stress. Umuwi ako ng Pilipinas siguro nasa 42 yung kilo ko, hindi umabot ng 45, malnourished ako sa stress ko sa kanya na lagi niyang tinatakot sa akin na
pag hindi ka umuwi dito sa bahay, papatayin ko tong mga bata. Di ba? Ina ako nasasaktan ako. Diyos ko, sabi ko, paano kung mauuwi ako na ganun yung mangyayari? Di ba? Baka totohanin niya yung mga sinasabi niya. So yun, sinasakyan ko yung mga sinasabi niya, inuoo ko lang para lang walang mangyayari sa mga anak namin. So sabi ko, sige, mag-usap tayo pag-uwi ko, tingnan natin kung anong desisyon nating dalawa. So, yun, ang sabi ko, sa sarili ko, kinumbinsi ko yung sarili ko, nasa Kuwait pa ako noon pauwi na mga 1 month before. Sabi ko, sige na lang, pagbigyan ko na lang siya kasi para sa mga bata. Masakit, umiiyak ako kasi sabi ko, kaya ko kaya to. 1 month pa, pinag-isipan ko na yan na, sige na lang, okay na, bahala na. Basta okay yung mga bata, yung buo kami. Nung dumating ako sa Pilipinas, nandun sa bahay, parang pag na ano ako kasi ano siya, nakipag-check-han siya. Sabi niya, kumusta ka? Ganito, ganyan. Gusto niya makipagbiso-biso. Pero yung mga balahibo sa ano ko, nagsitayuan, parang nandidiri na ako, di ko alam. Parang nanginginig ako sa takot. Pag lumapit-lapit siya sa akin, sabi ko, hindi to pwede. Kasi wala na, wala. Yung nararamdaman ko, hindi na pagmamahal, kundi galit dito sa puso ko. Pagbigyan na ituloy ang relasyon. Oo, yun ang ano, grabe ako ka-martyr, Chong, pero hindi nangyayari ngayon kasi wala na. Kahit anong pilit na ano, gusto kong ipilit yung sarili ko sa kanya na i-ignore ko lahat yung mga pinagagawa niya, pero wala, nasasaktan ako, umiiyak ako. The time na hawakan niya ako, umiiyak talaga ako. So, pumupunta ako dun sa sulok, sa may divider na umiiyak ako dun na sinasabi ko sa anak ko, ayaw ko na nak, sabi ko ganun. Nandidiri ako, ano ko, parang akong nervyos, di ko alam kung anong nararamdaman ko, basta ayaw ko. So nung ano, nag-usap kami, sabi ko, pwede tayong mag-usap ng ano, yung masinsinan, para naman din maintindihan mo rin yung ano ko, kung bakit ako nagkaganito, dahil din sa'yo, sabi ko. Wala ininuman ako ng lungnik, nagdala siya ng lungnik at kutsilyo. So mabuti na lang yung kapitbahay ko that time, dahil nga ay may contact din ako, naging best friend ko yon, ate-ate ko rin. Sabi ko, nandyan si kuya, yung asawa niya, kasi ano yung fishing, yung nagda-drive sa ano, malaking barko. Yung parang, ano na siya, kapitana ng barko. Sabi ko, ano, kinorner ako ni Michael, sabi kong ganun. Sabi niya, paano kinorner? Yung ano, yung main door, pinadlakan niya ng malaking kadina, yung kadina ng padlak, pang padlak niya dati sa tricycle niya, yun ang pinadlak niya. Hindi lang talaga mo basta-basta matulak kasi malaki yung kadina na pinadlakan niya. So, tapos nakapadlak pa dun sa unang sa kwarto na kung saan ako pinasok. Pero ang buti na lang nandun yung anak ko. So siguro na control siya. Wala, manhid na talaga yung ano ko, sobrang as in manhid na kasi instead na ako yung sasampal sa kanya, siya yung nagsampal sa akin, sinampal-sampal niya ako. Naghuhubad siya sa harapan ko. Sabi ng anak ko, Papa, wag naman ganyan, nandito ako. Ganyan yung anak ko. Ano, tutuusin talaga, pwede ko siyang ipakulong that time. Kasi, nung ano, yung harapan ng bahay namin is, nasa insurance nagtrabaho yon si Kuya Roger nga. Sabi niya na, pagka umaga na, sabi niya, ano, ano, anong gagawin mo? Pakasuhan natin yan, mag-witness ako. So, ako naman, naaawa ako. Siguro ko, ano sabi ko, wag na kuya kasi ano din. Kasi kilalang kilala kami doon sa barangay eh. Kilalang kilala kami doon na ayaw kong maano yung anak ko ma-involve na kahihiyan. Kasi siyempre mapag-usapan na ay si ganito ganyan, di ba? So, nilunok ko lahat. Sabi kong wag na din na kailangan. Then siguro na-realize niya na wala talagang mangyayari kung ipagpipilitan niya yung sarili niya. So ang ginawa niya noon, umuwi siya doon sa bahay ng mama niya. Kumbaga siguro unti-unti niyang tinanggap na wala na talaga, walang mangyayari eh.
Saan ka ba pumunta ng live, Mr. KB Travels at saka si 20CH? Sana nandito. Uy, Chong, umakyat ka dito. Ba't ako lang nandito? Samahan mo ako. Chong, saan ka na? Halika dito. Kasi parang nag-ano yung utak ko. Ano, host? Saan ka pong live? Nandyan ka kay Angel X, Mr. KB Travels. Wala po dyan ang host natin kasi busy siya at this time. So, pwede ka pong pumunta dito sa live ko ha. Ayan, puntahan mo po ang live ko ha ni 1 to 9. So, i-search mo lang po yung pangalan ko para makapag-drop ka po ng link mo at ipipin natin ha. So, maraming salamat po. Sir Regs, maraming salamat Regs TV Vlog. Maraming salamat sa pag-stay. Wait. Oo, hintayin kita kasi ang hirap magsasalita dito, mag-isa lang ako. Oo, sa Angel X ako. I-drop mo LS mo dito, host, tambayan kita. Ay, dyan ka na lang kasi para din may tao sa bahay ni Angel X ha. Pero kung gusto mo talagang pumasok dito sa live stream ko, nandyan po sa screen ang pangalan ko, Honey129 Official. Madali lang po yan i-search yung YouTube channel ko. Hindi po ako pwedeng mag-drop ng channel ko dyan kasi sa kay Angel X dahil naka-live po siya. Masisipa. May isa sa amin na masipa so hindi maganda. So if you want to come our live stream, can you please search on my YouTube channel, Honey129 Official. Thank you. Nalilito ako kasi dalawa yung cellphone niya. Yung cellphone din kasi sa harapan ko ay Chris Polo. Hello Chris Polo, good evening, good afternoon, anong oras po dyan sa inyo sa Korea. So now, yun na nga, ang pinag-usapan natin, dito na si KV Travel. So, ayan. Drop mo yung link mo, sir, para po ay So, di ba, ang hirap sa isang relasyon kung ipagpilitan mo, hindi ka na masaya. Tama nga yung sinabi ni Tom and Jerry. Ay, dito pala. Doon ko pinindot sa kabila. Yung sinabi niya, mahirap na ibalik ang relasyon kung may lamat na. Kaya doon ka sa relasyon na alam mo, magiging masaya ka sa buhay na kahit sa kabilang buhay dala-dala mo. Sana all. Ang sarap ng sarap pakinggan yung istorya na oo, okay naman yan. Kasi kung talagang maging masaya ka naman sa piling ng isang taong nandyan sa'yo, ba't mo pabalikan yung nakaraan mo? Diba? Masasaktan ka lang lalo. Tapos yung mga moments yung mga happiness ninyo before, hindi na yun may balik pa. Kasi yun nga, wag na host, okay lang ako, kinig lang. Ang sabi, ko nga, go to channel kita kung nakadikit ba ako sa'yo. Hindi ako nakadikit sa'yo. Ma'am. Dito, dikitan kita ha. Yan po main channel ko po yan. Kasi pang moderator ko. Wala naman kasi akong V8 so hindi ako kakanta-kanta ngayon. Naghihintay pa ako ng may mag-i-sponsor. O nasa Pilipinas baka may mag-sponsor sa akin dyan sa from Philippines. Si Chong ay naglaho pa. Hinahanap pa ganun throw. O diba? Kasi sabi ko nga sa sarili ko dati, makipagbalikan kaya ako sa asawa ko kasi parang ang pangit kasi sa naghiwalay. Alam niyo yung mga kapitbahay ko doon sa amin sa Pilipinas. Nung nagkahiwalay kami ng ex-asawa ko, hindi sila maniwala na nagkakahiwalay kami. Bakit? Sweet kami. Tapos, parang hindi kami nag-aaway. Tahimik kami sa bahay. Then, focus kami sa trabaho. Focus ako sa trabaho kasi nagtrabaho nga ako ng tuna company dati sa Jinsan. Then siya,
nasa bahay nag-aalaga ng anak namin. Kasi sabi ko ako na muna magtrabaho kasi magaan yung trabaho ko sa tuna, sa planta. Unlike sa trabaho ng lalaki, mabigat, mainit pa. Kasi ano siya eh, parang nag-lead man siya ng construction dun sa steel, yung sa mga bakal. So, na-probe ko kasi yung trabaho niya doon sa Davao na yun. Then, yun nga, sa sobra kong tiwala, sa sobra kong, sabihin natin pabaya, naging pabaya ako kasi parang ano ko siya eh, wala akong tanong-tanong na, o bakit ganito, saan ka ganito, saan yung sahod mo nung siya pa nagtatrabaho, wala. Hindi ako nagtatanong kung anong nandyan, doon lang ako. Tapos, makabili lang ako ng pagkain, gatas ng bata, personal needs niya sa pagtrabaho niya sa araw-araw, every week kasi siya uuwi. Mabigay ko lang yun, enough na, wala na akong ibang hangad. So, siguro sumobra. Siguro naisip niya na, bakit ganito yung asawa ko? Bakit walang pakialam sa akin? Tapos parang nung nagkaroon na kasi kami ng anak, parang nabawasan yung paglalambing ko. Kasi nahati na eh, may anak na kayo. So siguro hinanap-hanap niya yon, hindi nabigay ng isa. Nabigay ng naging ano niya kasi nakapasok nga siya ng tawag nun. Sa Davao kasi maraming mga beer house. Yun, nakatagpo siya ng babae na magaling sumayaw, magaling wala talagang laban tayo no pag magaling sa anong paraan para lang makuha yung ng tao. So sabi ko, although nag-sorry din naman ako, hindi naman sinabing siya lang. Kasi kung nagkakamali man siya dahil lang din sa akin, dahil may pagkukulang din po ako. Kung ganun lang tao lang tayo eh, di ba? Kung nagawa man nila yon, so may mga kanya-kanyang reasons. So hindi natin pwedeng ibuhos lahat sa lalaki yung mali. At meron din namang mga babae na nagkakamali. Eh, hindi naman lahat, hindi ko naman nila. Pero nagkakamali ka man o hindi, so kailangan nating gumawa pa rin ng apologize sa isa't isa. At magbigay ng kalayaan, freedom, para maging masaya, maging malaya, na kung ano man yung parating, talikuran natin yung nakaraan at harapin natin yung nandito ngayon. Na tanggapin na lang na ganun lang talaga, ganun ang buhay. At hindi lang ako, marami kami. Yung mga sinasabing, ay single mom, ganito. Uy, maging proud ka sa single mom kasi mahirap ang buhay ng single mom sa totoo lang. Lahat ng mga obligasyon nandyan sa atin. Kinakaya natin kahit pagod tayo, kinakaya natin kahit nasasaktan na tayo. Okay pa rin, di ba? Lalo na sa mga OFW yung katulad ko. Kahit may mga sakit tayo, may mga nararamdaman, pag kinukumusta tayo sa mga pamilya natin, kumusta ka dyan? Okay lang. Kahit masama yung pakiramdam mo, okay pa rin. So, ganun tayo katatag, ganun tayo kasinungaling. Kasi ayaw nating pinoproblema pa tayo ng pamilya natin. So, kahit resibo lang yung hinahawakan natin, wala, tuloy pa rin ang laban. Ayun, thank you sa mga nag-BG-BG. Nawala na po yung kasama ko dito. So, kung saan ka man naroon ngayon, bumalik ka na. Hindi na ako galit sa'yo. Bumati na naman ang ilong ko. Saan ba tayo? Saan ba ako magpipin? Malapit na pala akong mag 1 hour, guys. So, hindi po ako magtatagal talaga. Gawin ko lang to siyang 1 hour and a half. Dahil mamaya po mga 3 a.m. in the morning Philippines time, may live din po ako kasama si Loves Me at saka si Chong Aaron. Ngayon po ang kasama ko ay si Angel X TV. Wala po siya, hindi nakakaakyat. Pero live po siya. Para sa WH yun. Tulungan lang po. Sakit ng ko. Sakit ng noo ko. Ba't pag pinag-uusapan natin yung ex mo, magkakasakit mo? Parang nagkakaroon na rin ako ng wrinkles eh. Dumami na yun yung kulubot ng noo ko. Gusto ko na tong mawala. Gusto mawala. Chong!
Ano na, parang nasa backstage lang 'to si Chong, eh, hindi bumaba. Silipin niya. So, ayan. Then, tawag nito, dinikita na kita, be, ha? KB Travels. Sana ba yun? Nandito ako sa harap. Silipin ko lang yung bahay mo kung may ano ka. Chris Polo, maraming salamat sa pag-visit ng live ko. At ito, napaaga nga, chika lang with KB Travels. So, may, ano, LS ata to. Ipipin ko yung bahay ni, ano ha, ni Langga KB Travels. Saan country ka ba, Langga? Sakit talaga ng mata ko. Hindi sana ako magla-live kasi parang alanganin. Baka tatawag si amo ko kasi nagsabi na siya kanina bago umalis ng duty. Mag-grocery daw kami. Sa Ireland. Sige. Thank you, ha. Thank you sa pagpunta dito, B. Sa kay Angel ka pala. Kayo pala ni Angel ang magkakakilala. Angel X. Busy si Angel X. Nandito po ako sa, Cyprus. Bago lang ako dito, B. Ba't di ako makapag-drop ng link mo? Why? Idiretso ko na lang. No, di talaga siya. Ano nangyayari sa ano ko? Cellphone. So, malamig sobra dyan, di ba? Sobrang lamig dyan, eh. Ang bihirang kasaysayan to. Ano nangyayari sa cellphone ko? Ba't di ako makadrop ng link? Nalimutan ko nga saan ko siya nadikitan, eh. Pero pag di ako busy, pupuntahan ko talaga. Ilis na. Oo, kasi ano siya, 'di ba, nag-e-earn pa siya ng revenue, I mean, WH ngayon. Ikaw, monetize channel ka na ba? Kahit pa tuldok-tuldok lang. Oo, ganun talaga. Basta available lang po talaga yung oras natin. Kahit ako, ganyan din ako, be. Pag available yung oras ko, pumapasok ako sa mga live. Kahit hindi ko pa nadikitan, yung may nakikita ako naka-read yun. I-share ko agad yan. Nagano ako ng dighay-dighay kasi kumain ako ng ganito, mandarin. Parang hindi gumana sa lalamunan ko. Ayan. Hindi ko nalagyan ng pangalan, be. Hindi ko nalagyan ng pangalan, ha. Bahay mo yan. So, dinikitan kita. Nag-drop ba ako ng hagdan dyan? Wala na. Wala nang ipipin ko. Hanapin na pala. So, mag-drop ako ng hagdan para makaakyat yung isa at maayudahan kita, ha. Hindi rin ako magtagal. Pagdating ng amo ko, bababa. Mag-i-end lang din ako kasi nag-usap na kami kanina na mag-grocery kami. Ayan si Angel X. Ayan po, Spaniard ni Angel X. Thank you sa pagdaan. Thank you sa pagpasok sa live stream ko, ha. Ang dami kong naka-prepare na mga tanong sa guest co-host ko, pero wala. Mahina yung signal niya. So, baka mamayang alas 3 ng gabi is available siya. So, continue natin to. Although, nandun naman yung one-on-one. Ay, 3 plus 1 pala. Tatlo kami naka-live mamaya pala. So, ako ay aakyat sa kabila. Muna ako dito. Bababa ako para di ako si
So, nandito na po ako. So, ibababa ko tong isa. Ibaba ko tong mukha ng isa. O, ayan. Para makapag-ayuda tayo. Kasi hindi makapag-ayuda tong isang cellphone ko. Wala na akong panuklay-suklay. Himas-himas ko na lang sa kamay ko yung buhok ko. So, saan ka na, Chong? Chong Aaron, where are you? Where are you, Chong? Parang di nata yun babalik, baka tinawagan ng amo niya. So, ako na lang muna. Papatayin ko na lang tong oras hanggang mga hanggang darating yung amo ko kasi aalis na kami. Pero okay na kasi naka 1 hour na, okay na yun. Ang hina pa talaga ng signal. Lahat talaga siguro ngayon yung internet ang problema, Kasi kahit sila Chong sa Saudi Arabia, ganun din yung nila. Kaayudahan ko lang yung bahay mo, Biha. Kibi. Gusto ko sana matulog, nawala yung antok ko kanina, ngayon bumalik na naman. Ang internet dito, ako lang isa gumamit, pero wala. Palpak pa rin. Aray ko, sakit naman ito. Dami nakasiksik. Dami nakasiksik. O sige lang ga, sige. Tumawag na yung amo ko. Hello sir, good afternoon. Okay. I'm coming. Thank you. So, ako po ay mag-i-end na. Baka aakyat si Chong mamaya.
Oh my God, nandito pa ako. Akala ko nag-end na. Ano ba yan? O ano, Chong, hindi mo pala to in-end. Pasensya na. Ngayon, kakarating ko lang po guys. Galing nag-shopping kami ng amo ko. Akala ko kasi silent mode. Kakaloka. Silent mode na nga. Ayan, pasensya na. At thank you sa mga nag-stay dyan, ha. Yaan mo lang. Anong yaan mo lang? Na-busy ako. Ay, ganun ba? Pasensya na rin kayo, ha. Kakarating lang kasi biglaan kanina tumawag. Tapos sabi niya, Roslyn, calm down at 7 minutes. Na-busy ka. Ay, okay lang, okay lang. Akala ko nga, sabi ko, in-end na yun ni Chong kasi si Chong pa. Tuloy natin. Pero wala namang kantahan, di ba? Orly Dasi. Oh my God, yung live ko umabot ng 3 oras. Mahigit magpo 4 hours na nawalang tao. But by the way, maraming salamat sa mga nagbabantay sa bahay ko until now. Nakakaloka. Andyan para kayo. Orly Darcy, thank you ha. Thank you, thank you. Diyos ko. Akala ko talaga na-end na. Sabi ko, in-end na yun ni Chong kasi si Chong pa. Tawang-tawa si Orly. Orly, ikaw talaga ha. Kuya Castiwayo, thank you. Nandito si Kuya Castiwayo. Sinong pumasok dito? Si Loves Me, nandito si Loves Me. And malaking tulong din to sa ka-mirror ko si Angel X TV kasi kailangan niya ng WS. Pero ayan, hindi rin siya nakaakyat. Talagang hinintay kita ho. Sana all no hinihintay. Sa lahat ng mga taong nang iiwan, may naghihintay pala. Sabay ganun, sabay hugot. Sana all hinihintay. Kahit gaano katagal, no, kung talagang importante yung isang tao para sa'yo, hihintayin mo yun, hindi ka makakaramdam ng pag-iinip, pagsasawa, dahil mahal mo. Hindi mahal, yung suporta nandun. Iba yung pagmamahal sa suporta, no? Grabe talaga. Uy, thank you sa inyo ha, Chong. Thank you. Nag-inom muna ako habang hinihintay. Sana all. Ako nga gusto kong mag-inom ng wine ngayon kasi yung topic namin kanina ni Chong. Saan na ba tayo naputol kanina? Chong, umakyat ka nga dito. Chong, busy ka pa? Si Chong Aaron po, yung kausap ko kanina bago ako umalis. But salamat talaga kasi binantayan niyo yung bahay ko. Sabi ko kung hindi yun in-end ni Chong, kung may nagbabantay naman, wala namang kukuha, no? Hindi naman malilipat ng ibang country ito. Dito pa rin. Pagsilip ko kanina, nandyan pa ako. Akala ko in-end nila tapos kumbaga iniwan lang ako dito Huwag sa mo nang i-end next step. kasi I-continue mo. Nabitin ka kanina. Hindi kaya masarap yung nabibitin, no? Uy, Orly Dasi, huwag kang tumawa dyan. Umakyat ka dito. bigla kang Sabi tinawag ko, mag-uusap tayo. ng amo ko, anong gagawin ko? Oo. Okay lang yun. Hindi Ay, pa nga ako alam nyo. nasisiyahan sa I-priority natin yung trabaho natin, di ba? Kanina nasa biglaan, ang sarap ng usapan natin. Ang ganda na ng mga kwento ko about my ex, about sa mga taong parating na kailangan nating tanggapin kung ano man yung meron na blessings akala na ko parating. Blessings in-end or mo hindi na. malas. At least naman, di ba, maranasan natin. Natatawa Akala ko talaga. naman in-end mo na Hindi kasi ako ako'y biglang nakaka-get over, hindi tinawag. ako makaka-move on sa mga nangyayari today. Sabi ko, naku, naiwan si Madam Honey. Naku, naiwan si Madam Honey do'n sa live. Nag-message pa ako sa Messenger. Kaya pala hindi ako sinisip. Ganon, may mga message kayo sa Nakipag-gift na GC. naman, may kadit na Nagkwentuhan. naman siya. Oo. Hindi, Hindi mo piniem kita nakabalik. kasi kaya Oo. kaya pala Inutusan hindi ako ka ng amo pinapansin, ko. may Pareho kadit. tayo, tinawagan nga rin ako. Naon may kadit.
Si Ah, Kuya Kastiwayo, yung boring lang, iniwan kita may boring kadit ka nga nun. daw. Kadit, yung amo ko kadit May ko. kadit ka kasi, ikaw det ka ng det ha? Na-all talaga may kadit. Yung amo ko naman makulit, ibibigay lang pala yung washing machine, akala mo naman bago, luma naman binigay, kung makatawag pa sa'kin, akala mo emergency, lumang washing machine naman ibibigay. 'Pag pinatakbo ko pa parang tora-tora yung washing machine, maingay. Eh, 'pag pinatakbo ko yung washing machine, 'pag nandito ako sa live, maririnig talaga sa live na tumatakbo yung washing machine, eh. Alam mo may Hmm. tora-tora sa loob ng kwarto ko, eh. Naka-live ka na naman, Ha? nangingiti ka, eh. Nangingiti Hindi ka. di pa hindi ako nakaka-move on dun, ako nagbabasa sa inyo dun sa GC. Akala ko kung ano, si Kuya Kastiwayo yung tinatawanan ko. Nag-send siya ng emoji, di ba, na boring daw siya. Then hindi ako nakaka-get over ngayon sa nangyayari kasi biglaan Akala ko tumawag si naman amo, narinig pa nga ninyo kanina siguro ni ano yung akala si ko naman kasi nasa yun. akin ka na tapos may kausap ka pang iba. Si KB Travel kasi. Yun na pala yun. Then, Akala ko naman nasa sabi ko, akin ka na tapos alam mo, Madam Honey, seloso ako, eh, ayoko ng ganyan. Yung akong kausap tapos biglang may grabe siya, uy. Hindi ako ganon. Hindi ako ganon kalukarit, alam nyo. hindi ba? Akala yung naka-video call sa'yo tapos may kausap pa palang iba. Na-experience mo na ba Ano yun? yun? Tinawagan, iba May ka yung ka-video call ka nakakausap, tapos di may ba? kausap kang iba pa. Ano yun? Oo, oo. May ka-video call ka, may ka-chat kang iba. Dalawa tapos Bahala maririnig ko mo may kung kausap siya, ano-anong hindi pala pinagsasabi mo. tumawag pa sa'yo, hindi naman pala ikaw kakausapin. O sige na, sagutin mo na lang yung tanong ko. Oh, anong tanong mo? Ano, babalik ka Ang pa laki ba? ng mukha ko dito. Paliitin mo naman, Chong. Maliit na ba to? Napakalaki yung mukha ko. Saan si Labs Me? Labs Me, Wala umakyat ka naman na. nag-ililiit diyan. Nag-inom muna ako habang hinihintay ka. Ayan. Sana all iniinuman bago tapos naghihintay. Ang bait ni, ano no, ni Orly Dasi O kasi tingnan mo 'yan, oh, hinihintay talaga ako. Sana lahat ng mga lalaki ayan ganun, puwede no? nang paakyatin mo na 'yan, si Idol Orle. Orly, akyat ka dito. Kumakanta ba si Orly? Alin, nag-iinom muna habang naghihintay. Oo, masarap naman kasi 'pag nagkausap kayo ng about story, love story, 'pag nakainom, 'no? Kasi parang yung sweet nandun, yung excitement Ng yung nakainom, nandun. ng nakainom, gano'n? Oo. Nasubukan ko yan, Gano'n Chong. pala 'yun. Nasubukan ko yan. Nung mga panahon na Pero Madam nag-working Honey, ako. ako hindi ako nainom, eh. O di alam mo na 'yan pagkatapos mag-inom. Di ko rin, wala namang nangyayari kasi nagiinom lang ako noon that time kasi nasasaktan ako. Tapos wala doon ang asawa ko. Kasama ko yung mga kaibigan ko, kapitbahay ko yun kasi ever since hindi talaga ako umiinom. Tapos yung kapitbahay namin na may pamilya na. Kaso wala yung asawa niya dyan. Ah, Nandun kasi naglalaot yung asawa niya. Sabi niya, iinom natin yan, ako sige kasi na. Madam Honey, Tinuruan nila akong mag-inom. So, yun. ako naman, Naku, umiyak ako. 2 shot pa lang, iyak na ako. pero mga babae lang kayo. Oo, babae lang. Hindi ako nakipag-inuman na may lalaki kasi wala naman akong barkada lalaki dati. Eh, grabe ka naman pala, eh. Ha? Siguro siguro 'pag nag-iinom ka habang gumuguhit yung alak sa lalamunan,
dinadama mo yung sakit na nararamdaman mo. Gano'n, oo, gano'n ako, Chong. Iyak ng iyak ako. Parang pinapatay mo na yung sarili mo. Lagi kong Kaya sinasabi, ka nag-inom bakit? habang gumuguhit yung alak sa lalamunan mo, ninanamnam mo yung sakit na nararamdaman mo. Tinatanong ko sa kanila, bakit? Saan ako nagkulang? Saan? Kailan? Sino? Ano? Ay, mga, ang dami kong tanong sa sarili ko. Tapos sila, Saan ako pero okay na lang yung mga kaibigan ko kasi hindi naman tinatawa ako iniwan. tinatawanan ka Tapos, lang gano'n? oo. Tawang-tawa lang sila kasi tahimik ako eh sa amin Ah, sa kapitbahay namin, sa ano namin, hindi sa naman kita doon iniiwan, sa probinsya namin. Makikita lang nila ako every Sunday 'pag nagsisimba. Kasi nagtatrabaho ako eh. Minsan nga walang Sunday, 'pag street duty, pati Sunday, overtime na yan, bihira lang talaga nila ako nakikita. So, yung time na yun na nalaman nila na yung parang nakikita na namamaga yung mata ko, yung wala ako sa mood, gano'n. Yun yung inimbitahan ako ng kapitbahay ko. Ikaw kasi na-focus ka sa trabaho, tingnan mo yung asawa mo nakahanap tuloy na nilaanan siya ng oras. Kasi nga kulang ako ng oras sa asawa ko kaya pinagsawaan ako. Hinanap niya yung ma-comfort siya sa araw-araw kung ano yung gusto niya, 'di ba? Kasi mga lalaki, 'di ba, gusto yung lambingin araw-araw, yung may mga harutan sa gabi na kailangan ninyo, 'di ba, gano'n. Since nung nag-asawa kasi ako na dumating yung anak namin, parang na-focus talaga ako sa trabaho pero kasi gusto ano, ko wala na si wala Orly. Orly, lasing na si talagang Orly. hiya yung asawa mo 'no? Kaya nga, pero okay lang yun, at least natuto ako. That Madamahan is the reason. Reason yun sa kasi, akin kasi oh, ikaw ang bumubuhay, hindi na nahiya. Ikaw kaya na bumubuhay, hindi na akala nahiya. ko nga Sana nasa man tama lang na ako kung lahat. ikaw Oo, wala akala kang ko nga time na oo. hindi mo na hindi mo siya maasikaso. Hindi mo siya maasikaso kasi ikaw ang naghahanap buhay, abay dapat siya ang mag-asikaso sa'yo. Kasi ikaw ang bumubuhay, eh. Kaya nga 'no, dapat Hindi 'no, ba naman walang hiya talaga yung asawa mo, eh. yung serbisyuhan ako. Pagdating alam mo Chong, pag-uwi ko ako pa nagluluto, tatanungin ko pa, "Anong gusto mong ulam?" Hindi Kasi siya ang nagbabantay nga daw nagtatrabaho, siya eh. ng bata. Ang rason niya, nagbantay daw siya ng bata. Kaya nga Siya pag-uwi ko ng trabaho, alam mo 7:00 ng siya umaga, gano'n. Grabe yung alam niyo yung sakripisyo ko dati, siguro natural. Alangan naman ikaw pa grabe. magbantay, ikaw Walang na katumbas talaga naghahanap yung buhay. pasensya ko. Kaya nga Alam mo 'yan, siguro yung palusot na sinabi lang niya ngayon, alam mo Chong anong 'yan. sinabi niya? Alam mo, Alam mo yung mga gano'ng ibang-iba ka na ano lang, ngayon, ang laki ng pinagbago mo. Wala akong ibang sagot kundi ng dahil sa'yo, nagkaganito abay ako. natural, natauhan ka mo, eh. Grabe, dati hindi ko pinapansin yung 'Di pagod Chong, mabuti ang na lang importante naumpog nakikita ako. ko masaya siya. Yun ang iniisip ko, masaya ako dahil nakikita kong masaya siya, enough sa akin yun. Ano pala yun sa kanya, parang kulang pa. Eh, sino ang gagawa ng gawa, siyang naghahanap buhay. Siya na dapat ang naghahanap buhay, siyang lalaki, eh, siya 'tong naging para ano, ikaw na naghanap buhay, ikaw pa Kaya nga, ang gusto eh. niya, ikaw pa rin Tapos siya pa rin aasikasuhin mo. minsan, Ano na lang silbi 'pag niya, Sunday kasi oo, bebebyhin mo. lalo minsan 'pag Sunday nakikiusap ako sa kanya sabi ko, kasi day off ngayon, puwedeng ako muna magbantay ng bata, ikaw na muna magpunta sa consumer, siya ang mang-consumer, pero deduction 'yun sa trabaho ko. Ayaw niya kasi mainit daw, ang layo, Hmm, gano'n, 'yun ang rason niya. Ako ah, wala pa akong tulog, pumunta na naman ako ng consumer, punta, taas-taas pa naman ang pila dun 'pag hindi, tanghali palusot pumunta lang ka. 'yun. Palu alam mo, 'pag ang tao'y tamad, tamad talaga. Correct, oo. Pagka may Yung gusto, walang plano sa buhay,
Yung taong pagka gusto, hanggang diyan lang, may paraan. oo. Pag ayaw, Pero ngayon okey naman kasi papaano nga, nagkaka andiyan kayo para ikaw ang gagawa ng paraan, eh. Si ikaw kasi hinayaan mo na kontento na lang siya ng gano'n kasi alam niya 'pag sinabi niyang hindi niya kaya, hindi siya. Napakasuwerteng lalaki 'no, mapapasana all ka na lang. wala wala Ako na wala sabi ko na nga sa'yo Madam ngayon parang Honey, naging sa buong natuto na nga ako, panahon ng simula nung nagbinata ako hanggang sa nag-asawa ako, never pa mm. na ako'y nalibre ng babae. Siguro kasi pangit ako, eh. Grabe siya, uy, Gano'n ba 'yun? kumakapangit. Hindi naman siguro, nung nagkataon lang talaga na siguro gano'n. Gano'n ba 'yun? Hindi kasi hindi mo ba nakukuha yung style ng mga lalaking palaging sila yung nililibre ng babae, sinasagot ng babae yung obligasyon nila dapat na sila dapat ang sumagot. Feeling ng mga lalaki na 'yan ay sila'y napakagwapo, kagandang lalaki. Sinabi mo pa, Sila na yung hmm. pinakamagandang Pero karaniwan marami hayop marami pa rin nililibre ng ngayon, babae. oo, marami pa rin ngayon na ang mga lalaki nagpapalibre ng babae pero sa'kin parang hindi na. Siguro kung gano'n lang pag-usapan natin na, "O sige kanya-kanya tayo, okey, call Pero ako." Pero alam mo, yung ibig sabihin na ako na lahat, hindi puwede 'yun, ibang usapan na. alam mo 'yun, ah, hanga ako sa mga babaeng nakilala ko nang ako'y maging OFW. Nakilala ko yung mga babaeng, sumugal Palaban, para sila yung magsakripisyo imbis na yung asawa nila ang dapat ay naghahanap buhay. oo. Humahanga ako kasi una, ang pag-aaral. Halimbawa si Lorena, kwento mo Mm. alam naman natin ang kwento ng buhay ni Lorena, 'di ba? Sabi ko kaya nga nung ano, sabi ko, "Alam mo, hanga ako sa'yo, malakas ang loob mo." Talaga, Ako kasi halimbawa si Angel, nakita mo si Angel, kayod kalabaw, nagpursige. Siya ang nagpakalalaki, siya ang tumayong padre de pamilya na para dapat sana siya ang ilaw dapat ng tahanan, eh, siya dapat ang nasa tahanan. Pero siya mm. ang nag-abroad, siya ang tumayong tatay para po-provide. Hiwalay din pala Ikaw, si Angel sa asawa niya? ikaw, ikaw, nasa Pilipinas ka pa lang, nagpapakalalaki ka na. Ginagampanan Kaya mo ng nga, pagiging grabe, ano ama ng 'yun, ang tahanan at saka sakripisyo ko. ilaw ng tahanan. Grabe yung Habang sakripisyo yung ko sa relasyon namin, asawa grabe mo talaga. naman ay ano, reyna ng tahanan. Kasi Naging reyna bakit na, ikaw naging ang Katoliko, bubuhay sa oo. kanya? Pati yung kinabit niya, pati yung inanak niya, eh. Oh, 'di oh. Hindi ko na hindi porke ganito ako magsalita, eh, magaling ako, hindi gano'n. Kaya lang, ah, anong dahilan bakit gano'n ng sitwasyon na alam mo siguro kung dinanas ko lang yan siguro sa asawa ko na yung asawa ko yung naghahanap buhay. Baka siguro pinagsilbihan ko ng ano, eh.
todo eh. Kasi kung siyang ano, ay hindi ako kasi ako sanay ako sa gawaing bahay. Dahil ako, Mhm. ay nung nag-aaral talaga ako, Madam Honey, ah, hal bago ka papasok tuwing mo 'pag, Sabado, Linggo, halos yung buong maghapon ko nun naglalaba ako. Naglalaba ako. Ang labahin ko matatapos ng 5:00, 6:00 ng hapon. Laba pa lang yun, Mm. pera pa yung linis na kasabay nun habang naglalaba ka, naglilinis ka. Kailangan tapusin ko lahat ng gawain. Pagkalaba mo naman, paplantsahin mo pa yon. Kasi yung mga nilabang ko ay uniforme, pang-eskwela Hmm. at pampasok sa trabaho ng kapatid ko at saka ng bayaw ko. Mhm. Paplantsahin ko pa yung mga barong, barong ha, hindi ano talagang kailangan Nag-OFW yung din pala yung uniforme ng asawa mo? teacher, yung mga pamangkin ko pa, uniforme pa, papasok din. Ganon karami Mm. ang trabaho ko noon. Tapos, kinabukasan, kailangan 5:00 ng madaling ako dahil 6:00, hindi ka pa pwedeng malate masaraduhan ng pintuan ng eskwelahan dahil Mhm. military formation naman, ROTC namin. Oh, Hmm. hindi ka pwede umabsent, bawal umabsent. Oh. Ano yun? Sakripisyo, napakahirap pero kinaya ko. Biruin mo, iniiwan ng ate ko yung, walang katulong kasi sa bahay eh. Ako, iniiwan sa akin ng, ako nagpapabakuna sa center. Ako nagpapaligo. Ako yung nagsanggol doon sa mga pamangkin ko. Palit ng Mm. lampin, diaper. Oh. Bakit sa kanila ka nakitira? Kaya yung mga pamangkin ko sa akin lumaki. Hmm. Kasi nga, Madam Honey, ang mali nila ako kaya paaralin. Mm. So yung kapatid mo, tutulungan ka, pero tutulong ka sa kanila, sa bahay Correct, nila. oo. Gano'n talaga, seserbisyo ka din. Katulong lang more Naranasan than ko rin 'yan that, Chong nung siyempre. pinaaral ako ng mga auntie ko. Oo, Pero, naranasan ko 'yan, parang working student. hmm, pero 'di ba, kaysa magtrabaho ka sa ibang tao, sa ano, doon ka na sa Oo, kapamilya niyo, 'di ba? correct. Mm. Ayan, ganyan. Nung, nung matapos naman ako dun sa ganon, 'di nagtatrabaho na ako. Oh. Mm. Pero sumeldo ko, yung kapatid ko naman na may pamilya, hindi pa sumasahid sa palad yung sweldo ko, tumatawag na. Kasi alam niya sweldo ko. Mm. Walang panggatas yung pamangkin mo, walang diaper, hindi pa kami kumakain kasi walang trabaho. Hmm. Hmm. Yung binata ako, binibigay ko rin sa kapatid ko, tinutulong ko. Siguro mga 2 taon na rin, na, Oo. nakapag-isip-isip ako, sabi ko, ko Ang hirap pamilya din nila, talaga ang 'no. napapalaki ko, anak nila. O, Mm. paano ako pagdating ng panahon, wala akong, Correct, oo, na kailangan mo rin para sa sabi sarili ko, mo. kaya ko naman palang bumuhay ng ano, 'di ba? Pero alam mo, Madam Honey, hindi ako yung gaya ng iba na binata na ano eh. Alam mo yung binata na inom dito, inom doon, barkada rito, barkada. Mm. Wala kasi ako naging ano, ganun. Kasi nga, ang tinirang ko ay iglesia. Walang mga ganun. Hmm, oo.
lumaki rin naman ako sa relihiyosong ano, yung magulang ko, saradong Katoliko, eh. Mm. Kaya ano, kaya lang, yun nga yung lugar namin medyo critical yun dahil maraming nagda-drugs dun sa kinalakihan kong Saan lugar. nga kayo? Sa anong lugar ka? Pero ngayon tahimik na, maayos na. Eh, di ganun nga, Madam Honey, sa Marikina. Doon, Madam Honey, pag January 1, piyesta sa lugar namin. At kada piyesta, hindi nawawala ng ano, gulo. Merong gulo. Parang normal naman yun pag may fiesta, kahit nga sa Gulo amin, ganun talaga pag may fiesta, may gulo. pagka Mga lasing. piyesta. Uy, ano, Madam Honey. i-open natin yung isang live natin. Itapusin natin to, tapos start tayo dun sa tatlo tayo ni Lagsmi, ha? Continue tayo. Kasi Oo, 4 kasi hours na 4 to na eh. oras na pala 'to. Do'n tayo sa Oo. O sige, kabila. Oh, sige. ikaw Do'n na tayo sa muna kabila. mag-end, Lipat tapos tayo sa kabila. continue tayo sa kabila. Oh, sige, I-open ko sige. doon. Oh, sige, sige. Sige, ikaw na mag-end dito ha, kasi nakaakyat lang pala Oh, ako. sige. Sige, bye-bye. Thank you guys. Thank Ayan, you sa salamat sa mga dalawang naka-BG. nag-BG Tayo sa mag-e-end na. baba. Lilipat ang mga marites Angel sa kabila. X, thank you. Love you, mahal. Oh, sige, sige, sige. Okay. Bye.